Tin ko kasi nga diskubreng negosyo kaya Choco Kenny. Unang negosyo mo ngayon ni Rod? Ay, ne, iningawasan kong peritong tao. Aw, yan mo muna din ang tamo nga longkutsarang tawas ne, ang kay gamalan tamo. Ay, do na chuya pala Kenny panto ng kung sandok, napon kaya papantonan namo. Aw, yan, may balik ka ta, kailangan pa kagogo mo para mas malasay tang tawas, para masalpak. Ay, do na Rod, balang kasi kamatsilis yung bubot, masalpak ya. Itayin ka na akong secret ingredients para manyaman niya yung piritong tao ko. Ay, do nga, hindi ko pa may nakit piritong taukan yan, Rod. Anyapin masali ya kung diling magtindang makaniti. Aw yan, kahit din ang tamong lati-lating talbos kamuti. Pampasunstansya, ang kay pakagogota mo ne. Maghernet ko pawari, king mga kalbo na ako, na ano pawaring manakbag kanyang ken? Ay, do mo, Rod, syempre ating kapang dita kabwakayan ay, potang mga ugsayan ken. Ibustan mo lo, pampagayuma ko na mo rin to para may balik lang na ako. So ayan eh, bab, talagang business-minded yung bapang Rod nin eh. Rod, okay mo kaya ka, bablog da ka kaniyan. Ay do mo, andyang i-vlog mo ko pa, andyang manakla ko, okay mo eh. Anak ka na nga, Choy Rod, dala na ka kayang patulo. Ayan eh, ba, pipirito na ng bapang Rod ning kayang kain eh. Taong pirito. Na ano yan, Rod? Ay do mo, piritong tao, alitawong pirito. Unang pinagkaliwada rito, yan naman tayo eh. Unang pakalam mo eh, may pakalaman yung ka na akong business ne. Ito yung ka na akong pelagyo, ito yung peristro ko kayong City Hall. Eh, payari yan, dinan mo kong metong parang naman may kaswelo ka na ako, Rod. Away ni, payari ni. Buy one take one pala ini, sali kami itong piritong tao, ang kaya tin libreng siopaw. Awan eh, nakaranop pa, nanding ko pa pang umaranop. Awaray na, saka ko na lang, patiktikan ko na lang ang bagya kay ready to serve na lo. O yan eh, bab, karang ganaganang mag-food explorer, karang kay vlogger, kaya i-promote tayong kayang business ng bapang Rodney. Ay dumuro, balam doon na larang gewa mo. Marketing strategy ko yan, tulok. Kakantara nga anak balada doon na lasasa din na laki ni. Aw yan tangkay, pegogo akong ready. O yan o, ready to serve no. Noon pala gawa yan, Rod. Ayan, lugang sa nga yan, sinali kami pa karyapong baby. Ang kay leko kami tampabalat, kay pebukal mi dininan mi nga sweetie. Kaya presentable lalawin, di ba? Utak mo. Ay dumurod, malugi ka king gagawan mo ngayon. O talwa na mo iking gawang lumpia para mas makatipid ko. Ay dumo, kaya pa mag-prepare pabalat, may gisa na ako oras. King larangan na yung pamangan, dapat mga bilis ka. Pakikor ko laming time consuming mo. Ayan, okay no rin ka na akong siopaw, ne. Pwede na lareni. Oren siopaw, Oren Rod, nan mo ba din? Are, ne, wapin din ni Reton cha 35 kin 7-Eleven. Sasali ko pa 7-Eleven, papakyo ko lo. Ay dumo, malugi ka king gagawan mo ngayon. O magkano mo kayang pamisali din? Ay dumo, ya kabiyasa magkiramdam. Sinabi ko na nandin, promo larenis. So sinali kang taong kay perito. Atin niyang kaya beng siopaw. Ay dumo, wala akong nga sabi kaya ka talagang nakangkagaling mautak ka talaga. O sige, pasaluan mo na ako mga yan. Metong mong order ne. O ini na, kabit ko na kang pinggan mo. Ang kay dinanda nga doang kutsara para nung may nakbaging metong ating kapang reserbo. Dininan ko ng Alaska Condensed para manamis-namis yo. Ang kay kanatanay ni Sabo Shanghai. Wala kang libreng sabo, Ken. Ay dumayok pa kasi yariya, hindi ka na ako napen. Naklaseng sabo ito, tiyan mo kayo nilegyan mo keng ka na akong pinggan. Ay ta, Sabo Cup Noodles to. Ala kong silyo niya, legya ko na mo ken. Ay dumo na ang kayarti kanan mo muna man yan. Emi sa mo rin kingatsan mo yan.